Muling makakasama ang TNT tropang 5G at si Ralia Hollis Jefferson matapos siyang official na kuning import in Koponan para sa PBA Season 50 Governors Cup. Eng pagbabalik eni rahlir y kasunot enge patuloy na pagapoapagaling enge kaniang nakababatan kapatit na si Ronda Hollis Jefferson, nakasalukuyang nagapoapagaling mula sa Achilles injury. Dahil dito, napilitan eng TNT na gumawa enge pagbabago sa kanilang import upang mapanatiling matas eng tsansa enge koponan sa nagapoapatuloy na torneo. Pinalitan eni rahlir si Darius Days, na naktala enge 10 puntos et 4 na rebounds sa kaniang huling klaro para sa TNT sa kanilang 110,107 na panalo laban sa Converge Fiberxers. Sa kabuan enge 4 na laro sa kumperencia, nak average si Days enge 16 puntos et 4-5 rebounds. Gayunpaman, hindi ito unajan sapat upang makumbinsi ang coaching staff na ipagpatuloy ang kanyang pananatili sa koponan. Matapos ang laban, naging prangka si TNT head coach Chot Reyes sa kanyang pagsusuri kay Days. Ayon sa kanya, hindi na umano ito ang parehong Darius Days na naglaro para sa TNT dalawang taon na ang nakalipas. Sinabi ni Reyes na kapansin-pansin ang kakulangan nito sa kondisyon, dahil umano sa sobrang timbang et kavalan enge tamang pisikal na paghahanda. Ania, nakaapekto ito hindi lamang sa kanyang sariling klaro kundi maging sa kabuang galaw et ritmo enge kanilang mga lokal na manlalaro. Samantala, ayon sa ulat PBA, kinumpirma ni TNT team manažér Jojo Lastimosa na nasa Pilipinas na si Rahlir Hollis Jefferson et henda ng sumabak para sa tropang 5G. Hindi na rin bago si Rahlir sa koponan dahil naksilbi na siyang kapalit kaniang kapatit nong Commissioneres Cup 2023-24 matapos din ma-inyure si Rondae. Sa panahong iyon, ipinakita ni Rahlir ang kanyang kakayahang umangkop sa sistema TNT at naging mahalagang bahagi kanilang kampanya. Inasan namang makababila si Ronda Hollis Jefferson pasapit na October. Kasabay na papapatitot na governo, kup matapo ang pansamang paginto na Liga para bidyang dan ang FIBA World Cup ASEAN Qualifier at ang ika-20 ASEAN Game. Hanggang sa kanyang pagbabalik, si Rahlir muna anasahang magbibigay ng lakas at liderato sa tropan 5G.